mga sis! So, welcome back to my channel. It's me again, Lars Ivanie Centino, and for today's video mga sis, so, oh my god, I'm so excited ngayong araw mga sis. So, gagawa po tayo ng gown mga sis. So, oh my god, so gagamitin po natin itong mesh na block mga sis. Oh my god! So, wait! So mga sis, gumawa na po tayo ng pattern ng gown mga sis. At ito po siya mga sis. Pwede kasarap. Diba? For the Serena ang bag mga sis. So, and mga sis, so nagkata po ako nitong mesh mga sis. So, para tuloy-tuloy na po ang ating show mga sis. Ay, laro! So, mga sis, mag-start na po tayo mga sis. Oh my god, I'm so excited mga sis. So, update ko lang kayo mamaya mga sis. Pretty good.
sa high mga sis. So kakatapos ko lang mag-saving mga sis and mga sis. So ito po yung kalabasan niya mga sis. For the butch. Diba? Ito po ang kanyang front mga sis for the v-neck. Oh my god! So, kulang na lang dito mga sis is lagyan ng mga rhinestone mga sis or mga beads. And mga sis, for the next vlog mga sis, so ipapagkita ko sa inyo mga sis sa paglagay ng mga rhinestone mga sis. And mga sis, oh my god, thank you for watching this video and dito muna tatapusin ko yung vlog. Bye!